ayaw ng commitment. Gusto nilang nagtitikiman lang sila, walang seryosohan. Nakaka-high blood na rin minsan eh. Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit ang daming takot sa salitang commitment. Unang-una, mahal, takot ka sa salitang commitment kasi takot kang masaktan. Kapag nag-commit ka kasi, mas nagiging vulnerable ka. 'Di ba, aminin nyo, kapag mahal mo, kapag nakasanayan mo, kapag biglang nawala o di kaya biglang nagloko, ay talaga nga namang times 2 ang hapde sa puso at isipan. Maraming tao ngayon ang natatakot sa commitment kasi takot silang lokohin. Takot silang maiwan o di kaya masaktan ulit. Bakit? Kasi maraming manloloko at marami na ring nanakit sa kanila. At minsan, may mga takot din sa commitment kasi takot sila sa sarili nilang multo. Kaya kayo dyan, yung mga hindi pa ready, huwag nyong landiin yung mga seryoso at willing nang mag-commit. Shoutout dyan sa mga malalandi or nanlalandi kay Kim Chino, tapos at the end of the day, hindi naman pala ako paninindigan. What the fuck? Pangalawa, mahal, nakakatakot or ayaw nyo sa commitment kasi ayaw nyong mawalan ng freedom. Kasi kapag committed sila, kapag nasa relasyon o di kaya naging asawa na nila, hindi na sila makakatikim pa ng iba. Naalala ko yung dati kong kalandian, akala ko ako lang ang kanyang mahal, akala ko ako lang ang dinedate, yun pala 4 kaming pinagsasabay-sabay niya. Apaka-basic kaya mag-commit, apaka-basic kaya nga magmahal lang isa, pero hindi ko lang talaga mawari, no? Bakit karamihan sa tao ngayon ayaw ng label, ayaw ng commitment at talaga nga namang gusto nilang nagtitikiman lang sila, walang seryosohan. Diba? Nakaka-high blood na rin minsan eh. Kaya tayong or kaming mga seryoso ay talaga nga namang hirap nang makahanap din ng seryoso. Panghuli, mahal, kaya maraming takot sa commitment kasi hindi pa sila ready. Kapag gusto mo na pumasok sa seryosong relasyon, definitely dapat ready ka financially, pero most of the time emotionally eh. Kasi minsan dapat kapag mahal mo na yung tao, make sure na healed ka. So definitely yung mga ayaw pa mag-commit dyan, baka hindi pa sila healed, hindi pa nakaka-move on, o di kaya gusto pang makabawi sa kanilang mga ex. Nagseselos-selos pa or pinapakita na marami siyang kalandian para masaktan yung ex niya. Pero at the end of the day, hindi naman effective. But please make sure na kapag papasok sa relasyon, ikaw ay 100% ready and willing mag-commit kasi sayang yung panahon at sayang ang pagmamahal naming mga seryoso. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.